Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. At ito na po si Mama Yeps para ipakita ang recipe niya ngayong araw na to. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay isi-share ko po sa inyo ang aking version ng pagluluto ng beef steak. At ito na po yung ating mga sangkap. Meron tayo ditong beef na hiniwa ko po siya ng maninipis. And then, meron din po tayong patatas na hiniwa ko din po siya ng maninipis. Gagamit po tayo ng bawang, kalamansi, luya, sibuyas, red and green bell peppers, beef cube, cornstarch, ground black pepper, oyster sauce, soy sauce, at saka cooking oil. So, yun na po lahat yung ating mga sangkap na kakailanganin. Ngayon, ang una po natin gagawin ay imamarinate po natin itong ating beef. So, lalagyan po natin itong ating bawang. So, hahatiin ko po itong ating bawang. Yung kalahati, gagamitin natin mamaya para sa ating pagigisa. And then, ilagay po natin itong ating calamansi juice. Kung wala po kayong calamansi juice, pwede po kayong gumamit ng lemon or lime. Then, lalagyan din po natin ng itong ating luya, yung kalahati. Yan, mix lang po natin. Then, lagyan natin itong ating soy sauce. Mga 2 teaspoon. At saka itong ground black pepper. Paghalu-haluin lang po natin para talagang manunuot po yung lasa dito sa ating beef. Imamarinate po natin to ng mga 10 minutes. Yan. So, babalikan po natin after 10 minutes. Ngayon, habang hinihintay po natin yung ating minarinade na baka or beef, piprituhin po muna natin yung ating patatas at saka yung ating hiniwa na pabilog na sibuyas. Para mamaya, diretso na po tayo. Mabilis lang po. Yan, maglalagay po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Papainitin lang po natin. Itong pinagprituhan po natin ito, ay ito din po yung gagamitin natin mamaya sa ating pagigisa ng ating sibuyas, bawang at saka luya. Ngayong mainit na po yung ating mantika, ay pwede na nating ilagay itong ating patatas. Yan, hihintayin lang po natin to na medyo mahapok po yung ating patatas. Ngayong ganito na po yung kulay ng ating patatas na medyo light brown na, pwede na po natin itong hanguin. Ginagawa po natin to na piniprito muna yung ating patatas para hindi po siya kaagad nadudurog pagka hinalo-halo natin. Ngayon, isunod naman po natin itong ating sibuyas. Yan, pwede na po natin yung hanguin kasi medyo luto na po siya. Ngayon po ay 10 minutes na po yung nakalipas. Ready na po natin itong lutuin itong ating marinate na baka. Dito sa ating ginamit kanina na mantika, ipiprito po natin muna itong ating beef. Yan, hihintayin po natin to na medyo mag-light brown or hanggang sa matatanggal po yung mga dugo. Ngayon ganito na po yung kulay ng ating beef na medyo light brown na po at natatanggal na po yung mga dugo-dugo. So, hanguin na po natin to.
ngayon, pwede na nating simulan yung pag-isa nitong ating sibuyas, bawang at saka luya. So, ito pa rin yung gagamitin natin, yung pinagprituhan natin kanina nitong ating beef. So, ilagay ko na po itong ating bawang. Then, isunod po natin yung ating luya at saka itong ating sibuyas na natira kanina. Then, pwede ko nang ibalik dito yung ating prito kanina na beef. Paghaluin lang natin. Ngayon, dagdagan po natin ulit nitong mga pampalasa kasi ito, kanina, hindi ko po masyadong dinamihan ng soy sauce, so medyo matabang pa po to. And then, lagyan din po natin itong ating oyster sauce. Mga 2 teaspoon. Dahil itong beef natin ay hindi pa siya gaanong malambot, so lalagyan po natin ng tubig. Hanggang sa lumambot po ito. Mga ganyan karami na hanggang sa lumambot po yung ating beef. Yan, tatakpan po muna natin para lumambot po yung ating beef. Babalikan po natin mamaya. Isasama din pala natin sa ating pagpapalambot itong ating beef cube para talagang malasang malasa po yung ating beef. So yan, tatakpan po natin ulit. Ngayon po ay balikan na po natin yung ating pinalambot kanina na beef. Yan, check po natin kung talagang malambot na. Ayan, sobrang lambot na po. So, ngayon, pwede na nating ihahalo po yung ating red and green bell pepper. Pero ito ay optional lang po kung gusto nyong lagyan. Pero pwede na ring wala na. Yan, pangdagdag kulay na lang po yan. And then, ihahalo ko na din po itong ating naprito kanina na patatas at saka yung sibuyas. Para mas lalapot pa po itong ating sabaw, magtutunaw lang po tayo ng cornstarch sa tubig. Yung mga 1 tablespoon na cornstarch. Tutunawin po natin. Tapos, ihahalo na po natin dito. Medyo kulang pa. Dagdagan ko pa ng konti. Yan, lulutuin lang po natin ng konti yung ating cornstarch. Yan, depende na po yun sa inyo kung gaano kalapot po ng inyong sauce. Yan, pagka ganito na po yung consistency ng ating sauce, ay pwede na po to. Mabilis na lang po to kasi yung ating patatas ay luto na po. Ito na po ang beef steak na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!